Dumating na yung in-order namin sa Shopee na eyeglasses na may anti-radiation para kay Amira. Kunin na natin sa labas. Nililiver na ng Shopee. Ang init. Ayan. Siyempre, esperayan natin. Kanina pa ito diniliver eh. Ayan. Ngayon ko lang kinuha. Pinapa-stay ko muna sa labas bago ko kunin. Yan. Binili ko siya sa Shopee sa store na Peculiar Eyewear. Yan. Anti-radiation eyeglass, flexible frame for 3 years old to 8 years old. Worth of 845 siya. Pink color. Buksan na natin kung ano mga laman. Yung mga nabili ko, or ito na yung mga laman na nabili ko sa Shopee na sa Peculiar Eyewear. Eyeglass, anti-radiation eyeglass. Yan. 3 years old to 8 years old. Worth of 845 pesos. Yan, meron siyang protective case. Yan, isa. Kung ayaw mo nitong gamitin, pwede rin to. Yan, meron dito isa. Ito yung box na pinalagyan ng lahat niyan. Yan, Pinoy na Pinoy. Ganda. Meron din siyang eyeglass strap. Yan. Pwede mo siyang, yan, ilalagay mo siya sa dalawang may butas yan, pang suporta sa likod ng ulo. If ever na malaglag, yan, may susuport. Or, pwede rin hindi mo rin gamitin. Nasa bata naman kung komportable sa'yo lang wala o meron. Meron ding microfiber cloth na ito yung panglinis sa glass frame ng salamin. Yan. Para maiwasan na kahit saan mo na lang ipunas. Yan. Ito, meron din silang self-test card. Yan, self-test card, ito yung para malaman natin, or ito yung testing area, para malaman natin kung original or legit yung bilhin na nating eyeglass. Yan, ito yung harmful light tester. Yan, mamaya. Yan, ito yung glass. Yan, pink color. So far, maganda talaga, maganda siya. Flexible talaga siya. Tsaka, mukhang magpipit talaga siya kay Amira. Yan. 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 Ito-test na natin kung may anti-radiation nga yung salamin na nabili ko sa Shopee. Ito yung self-test card. Testing area. Ito yung harmful light tester. Yung torch niya, itatapat ko lang sa testing area. Yan. Parang itong blue light, parang ito yung mga devices na ginagamit natin sa pang-araw-araw like ng cellphone, tablet, computer, TV. Yan. Tapos, ayan, kung makikita nyo, ayan, meron siyang marka. Parang nadadamage yung testing area niya. Ngayon, malalaman natin sa salamin kung may anti-radiation siya. Ilalagay ko lang yung card sa may salamin. And then, itatapat ko yung torch sa salamin. Tapos, yan. Kailangan walang magmamarka doon sa may card. Ayan, wala nga siya. Tama. Legit nga, may anti-radiation. Ang isa pa. Yan. Ayan, tama. Legit nga. Much better din kasi na may protective eyeglass din tayo, lalo na kung palagian tayong nakatingin sa TV, sa cellphone, yan, sa computer, kasi or sa pagtagal hindi natin mamamalayan yung mga mata natin na lalabo na, or yung retina, or
may sakit na or kung ano man. Kaya habang maaga pa maagapan na natin. Kung kaya naman ng budget, go na lang, or pwede rin wag na lang manood, wag na lang mag-cellphone. Yan. Thank you. Gusto mo? You like it? I like it. Yeah, ganda. Ang ganda ng quality ng ng frame niya. Malambot lang siya, tsaka parang na-adjust talaga siya. Parang flexible 'yan. Thank you. Thank you.